na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Narito na ang mga unang balita sa araw na ito. Radyo Pangasinan Balita. Be informed. Be the first to know. Radyo Pangasinan Balita. Mga balitang naganap at nangyari sa huling 24 oras sa loob at labas ng Pangasinan. Radyo Pangasinan Balita. Dito lamang sa DWJE 88.1 FM. Paborito! Good morning! Maabig ka kabosan at si kayo namin kapaborito. Agaw natin ng Miyerkules, Mayo 21, 2025. Welcome po muli sa Radyo Pangasinan Balita. At ngayon, sa ulo po ng ating mga balita, sa ating balitang lokal, senior citizen nagbigti. Radyo Wilder patay matapos Balita. saksakin na sa Bugalyon, Pangasinan. Sa ating balitang pambansa, 5 minutong pagresponde ng kapulisan, iniutos ni President Bongbong Marcos Jr. Panukalang 2026 national budget halos umabot sa 10 trillion pesos ayon sa Department of Budget and Management. Sa ating balitang pandaigdig, 3 batang Pinoy patay matapos mabangga ang kanilang sinasakyan ng isang van. Pilipante patay matapos sa masagasaan ng tren sa Sri Lanka. Sa ating balitang sports, Pacquiao tuloy ensayo sa Los Angeles. at sa ating balitang entertainment, singer na si Carol Banawan nagtapos ng master's degree sa US. Radyo Pangasinan Balita. 4 na minuto makalipas ang alas 7 ng umaga at ngayon sa detalye po ng ating mga balita. Sa ating balitang lokal, nagbigti ang isang 62 anyos na senior citizen sa bayan ng Orbistondo, Pangasinan. Ayon sa pulisya, ang biktima ay gumamit ng nylon cord na itinali sa kanyang leeg at isinabit ang sarili sa puno ng sampalok sa barangay Pisuak ng nabanggit na bayan. Sa investigasyon ng pulisya, bago ang pangyayari, ang biktima ay nakitang naglalakad umano na parang balisa ng kanyang pinsan banda alas 5 ng umaga at nang hanapin ito ng kanyang anak at ang pamangkin para mag-almusal ay nakita na lamang ang biktima na wala na itong buhay at nakasabit sa may puno ng sampalok. Ayon sa pamilya, ang biktima ay nakaranas umano ng depresyon at anxiety matapos na sampahan ng kaso ng mga kamag-anak sa Cavite ng acts of lasciviousness 4 na buwan nang nakakaraan. Kumbinsido ang pamilya na ang biktima ay nagpakamatay. Radyo Pangasinan Balita. Patay ang isang welder matapos saksakin ng kanyang katrabaho sa Bugalyon, Pangasinan. Pasado alas 6 ng gabi nang mangyari ang krimen sa barangay Bulawan ng naturang bayan. Batay sa investigasyon, galing sa inuman ang biktima kasama ang ilang kasama nang magtungo sa barak ng sospek na saan ay nagkaroon ng mainitang pagtatalo ang sospek at ang biktima. Dahil sa init ng konfrontasyon ay kumuha ng patalim ang sospek at sinaksak ang biktima sa tagiliran. Agad na naisugod sa pagamutan, subalit idiniklarang dead on arrival. Na-aresto naman ang sospek at na-recover ang patalim na ginamit sa krimen. Radyo Pangasinan Balita. Binawian naman ng buhay habang ginagamot sa Manawag Community Hospital ang 44 anyos na negosyante matapos itong magpakamatay sa pamamagitan ng paglaslas ng pulso sa kaliwang kamay nito. Ayon sa Manawag Police, banda alas 7 ng umaga nang mandat na ng asawa at anak ang biktima sa loob ng kanilang business stall o kay pwesto sa may barangay Kabanbanan na ito ay duguan at walang malay ang biktima. Agad itong itinakbo sa hospital, subalit binawian ito ng buhay habang ginagamot. Sa pahayag ng kanyang pamilya, ang biktima ay namroblema umano sa hindi mabayarang utang at
pagkakabankrupt ng kanyang negosyo. Sa pagsisiyasat, walang nakikitang foul play ang otoridad dahil wala namang nawalang pera o gamit sa kanilang pwesto at walang nakitang forced entry o kay exit sa lugar. Radyo Pangasinan Balita. Nagsagawa kahapon ng anti-rabies vaccination at seminar upang matugunan ang problema patungkol sa mga stray dogs o mga asong gala sa barangay Malabago, partikular sa Malabago Elementary School. Ang seminar na Bantay o Banta ay inisyatibo na inorganisa ng Municipal Social Welfare and Development Office o MSWDO sa tulong ng mga social worker student mula sa Pangasinan State University. Layunin ng aktibidad na mapalakas ang katatagan ng mga barangay communities patungkol sa kalikasan, kalusugan at safety challenges ng mga asong gala. Kabuang 486 na mga alagang hayop ang nabigyan ng anti-rabies vaccination. 124 sa mga ito ay pusa at 362 naman ay aso. Radyo Pangasinan Balita. 8 minuto makalipas ang alas 7 ng umaga at ngayon sa detalye naman po ng ating balitang pambansa. Inatasan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang mga miyembro ng pulisya na rumisponde agad sa lugar ng krimen nang hindi lalampas sa 5 minuto. Ito anya ay para mas mabilis na makaresponde ang kapulisan sa lugar kung saan nagaganap ang krimen. Sa podcast interview ng Pangulo, inatasan na din nito ang Philippine National Police at Department of Interior and Local Government na tiyakin na ang kapulisan ay malapit sa tao. Bukod dito, nais din ng Presidente na magkaroon ng police visibility para mapigilan ang anumang krimen. Gayon din ang pagkakaroon ng Unified Emergency Hotline para sa mas mabilis na pagresponde ng mga otoridad. Bukod dito, nais din ng Presidente na magkaroon ng police visibility sa anumang lugar. Kapag madalas din anyang nakikita ng mga tao mga pulis sa lansangan ay nararamdaman nilang ligtas sila at magiging kaibigan pa nila ito. Pinuna naman ng Pangulo ang maraming emergency numbers kaya't nagkakaroon ng kalituhan sa publiko. Kaya magpapatupad ang gobyerno ng single crisis hotline para sa emergency hotline tuwing mayroong krisis. Radyo Pangasinan Balita. Halos umabot na sa 10 trillion pesos ang panukalang budget na isumiti ng mga hensya ng pamahalaan para sa State Expenditure Plan para sa taong 2026. Inaasahan din na lulubo ito hanggang 11 trillion pesos, halos sa 2 trilyong piso na higit sa 9 trillion pesos na isinumiti na national budget ngayong taon. Sinabi ni Budget Secretary Amina Pangandaman na ang budget submissions ng mga hensya ng pamahalaan ay nanatiling almost 10 trillion pesos hanggang sa kasalukuyan. Gayunman, sinabi ni Department of Budget and Management Undersecretary Gadis Libiran na base sa Budget Preparation and Execution Group, ang tansya nito sa kabuuan ng isusumiting budget ay tatama sa 11 trillion pesos. Dahil sa limitadong fiscal space, sinabi ni Pangandaman na maingat na pag-aaralan ng BBM ang panukalang budget na isinumiti ng mga hensya. Base sa 2022 hanggang 2028 medium-term fiscal framework, ang State Expenditure Plan para sa 2026 ay tinatayang 6.793 trillion pesos. Matatandaan na noong nakarang taon, natanggap ng BBM ang 9.2 trillion pesos na halaga ng budget proposals, subalit inaprubahan lamang ay 6.352 trillion pesos bilang National Expenditure Program na naging 2025 General Appropriations Act. Radyo Pangasinan Balita. Samantala, inuna muna ng pamahalaan ng pagabol sa mga korap na rice importers at smuggling syndicates bago ipinatupad ang 20 pesos kada kilo na bigas. Ayon kay President Bongbong Marcos Jr., sinabi nito na kaya sa kalagitnaan lang ng kanyang termino ang 20 pesos kada kilo ng bigas ay dahil hindi pa ito kaya ipatupad ng unang mga taon ng kanyang termino. Ang pangunahing dahilan anya ng pagtaas sa presyo ng bigas ay dahil sa talamak na ang
importasyon at smuggling. Patunay anya dito ang mga raid sa iba't ibang warehouse kung saan nakatambak ang mga bigas. Inamin din ng Pangulo na ang rice importation ay naging talamak dahil sa sabwatan ng mga opisyal ng gobyerno na hindi iniintindi ang presyo ng palay, ang kikitay ng magsasaka at ang sistema. Bukod anya sa pagtugon sa rice smuggling at hoarding, nagpapatupad ng gobyerno ng bureaucratic at legislative reforms para lumakas ang rice production infrastructure. Radyo Pangasinan Balita. Pinaghahanda na ng Commission on Elections o COMELEC ang pagdaraos ng parliamentary elections sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao sa Oktubre. Kahapon na Maya 20, nagpulong ang Regional Director, Provincial Election Supervisors at Field Personnel ng COMELEC sa BERMM. Ayon kay COMELEC Chairman George Garcia, kabilang sa tinalakay ang karahasan na kasama ang mga tanging problema sa nagdaang midterm elections. Ang ginawang pagpupulong ay nilalayon na marisolba ang mga usaping ito at masiguro ang mas maayos na pagdaraos ng halalan. Posible rin na maglagay ng mas maraming Starlink o satellite connection para sa transmission ng boto dahil na rin sa naranasang hirap sa signal pagkatapos ng botohan noong May 12. Sinabi ni Garcia na isang automated counting machine na lamang ang maaaring mailan na reserba na ECM sa kada presinto para sa parliamentary elections dahil limitado na rin ang eleksyon sa BERMM. Radyo Pangasinan Balita. Nakatakda ng umarangkada sa kalagitnaan ng Hunyo ang planong rehabilitasyon sa Epifanio de los Santos Avenue kay EDSA. Sa isinagawang inspection sa EDSA busway stations, sinabi ni Department of Transportation Secretary Vince Dizon na nagpulong na ang DOTR, DPWH at Metropolitan Manila Development Authority upang isapinal ang mga plano para sa EDSA Rebuild Program. Una nang sinabi ng DOTR na ang rehabilitasyon ng EDSA ay bahagi ng hosting preparations ng bansa para sa Association of Southeast Asian Nations o kay ASEAN Summit na idaraos sa susunod na taon. Tiniyak rin naman nito na sa kabila ng rehabilitasyon ay magpapatuloy pa rin ang operasyon ng EDSA busway. Ililipat umano ang busway at gagamit ng isang linya ang mga pribadong sasakyan. Kabilang sa mga unang lugar na maapektuhan ng rehab ay mula sa Rojas hanggang sa Guadalupe. Sa pagtaya ng DOTR, aabutin ng halos 2 taon bago matapos ang naturang proyekto. Pinayuhan naman nito ang publiko na humanap muna ng alternatibong ruta dahil asahan na nila ang pagsikip ng daloy ng trapiko sa lugar. Radyo Pangasinan Balita. Tatlong Chinese research vessel ang nasubaybayan sa loob ng Philippine Exclusive Economic Zone o ECC sa nakalipas na 3 linggo ayon sa Philippine Coast Guard o PCG. Sinabi ni PCG spokesperson for the West Philippine Sea WPS Commodore J. Tariela na patuloy nilang sinusubaybayan ang natitirang 2 Chinese research vessel makaraang umalis ang isa rito sa ECC at bumalik sa Guangdong Province itong umaga ng Martes, Mayo 20. Base sa paglalarawan ni Tariela, ang Xiangyang 302 ay may kabuang haba na 100 meters at bigat na 4,500 tons. May kakayahan itong magsagawa ng malalimang survey sa dagat. Dagdag pa, nagpadla na ang PCG ng aircraft sa nakalipas na 2 araw at nagsagawa ng Maritime Domain Awareness o MDA flight upang subaybayan ang paggalaw ng Tansu Airhaw. Katulad nito, ang Chinese research vessel na ito ay may kakayahan para sa deep sea research. Sa kabilang banda, sinabi ni Tariela na dumating ang ikatlong barkong Zhong Xian Dahui sa ECC ng Pilipinas noong Marso 31 at bumalik sa pinanggalingan nito sa lalawigan ng Guangdong sa China noong Mayo 20. Radyo Pangasinan Balita. 16 na minuto makalipas ang alas 7 na umaga at sa karagdagan pa po ng ating mga balita.
Tahimik pa rin si Vice President Sara Duterte sa naging pahayag ni President Bongbong Marcos Jr. na handa ito makipag-ayos sa mga Duterte. Ayon sa kampo nito na hinihintay pa nila ng opisyal na reaksyon na ito ng Vice Presidente. Una nang sinabi ng Pangulong Marcos na handa ito makipag-ayos sa mga Duterte dahil ayaw niya ng may kaaway. Magugunit ang iginigit pa rin ng kampo ng Vice Presidente na ipinahuli ng Marcos administration si dating Pangulong Rodrigo Duterte sa International Criminal Court. Radyo Pangasinan Balita. Dapat umanong maglagay ng enforcer si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa mga gabinete nito upang maipatupad ng maayos ang pamahala. Ito ang naipayag ni Senador Panfilo Ping Lacson kahapon. Ang unsolicited advice ni Lacson ay kasunod ng sinabi ni Marcos na nais niyang makipag-ayos sa mga Duterte para sa mas maayos na pamahala. Ani Lacson, ang pagnanais ni Marcos na makipag-ayos sa mga Duterte ay nagpapakita ng kabutihan nito at goodness of his heart. Sa kabila nito ay nakikita rin niya ang katangiang ito bilang senyales ng kahinaan. Sapat ang 3 taon para maipatupad ni Marcos ang mga kailangang pagbabago upang masiguro ang good governance. Radyo Pangasinan Balita. Tuluyang tinanggal ng Land Transportation Office o kay LTO ang mga lisensya ng 10 bus drivers at 8 conductors mula sa pangunahing bus companies dahil sa pagpositibo sa paggamit ng iligal na droga. Ayon kay LTO Chief Attorney Vigor Mendoza na ipinatupad lamang nila ang nakasaad sa Republic Act 10586, the Anti-Drunk and Drug Driving Act at Republic Act 4136, the Land Transportation and Traffic Code na nagbabawal sa tao na magmaneho ng sasakyan na gumagamit ng iligal na droga. Dagdag pa nito na ang 10 bus drivers at 6 na conductors na mula sa isang kilalang bus companies ay nagpositibo sa illegal na droga, habang ang 2 conductors ay mula naman sa isa pang kilalang bus company. Giit ni Mendoza na ang mga ito ay tuluyan ng hindi makakakuha o kaya diskwalipikado na mag-apply ng kanilang driver's license. Radyo Pangasinan Balita. Binawi na ng Korte Suprema ang temporary restraining order na inilawas sa laban sa No Contact Apprehension Policy o INCAPA na ipinatutupad ng mga lokal na pamahalaan at Metro Manila Development Authority o MMDA. Inisyu ng Korte Suprema ang TRO noong Agosto 30, 2022 matapos mag-hain ng petisyon ang iba't ibang grupo na kumukwestiyon sa legalidad nito. Pinagbigyan ng Supreme Court in Bank ang petisyon ng MMDA na kailangan ng alisin ng TRO dahil sa posibleng maging problema ito sa gawaing rehabilitasyon ng EDSA. Tinak din ng MMDA na may mga pagbabago naman na silang ginagawa sa sandaling ipatupad muli ang INCAP. Radyo Pangasinan Balita. 20 minuto makalipas ang alas 7 ng umaga at ngayon sa detalye naman po ng ating balitang pandaigdig. 3 batang Filipino-Canadian ang nasawi habang 3 pa ang nasugatan matapos sumalpok sa kanilang sasakyan ang isang minivan na minamaneho umano ng isang lasing na driver sa Toronto, Canada noong Linggo, Mayo 18. Kinilala ang mga nasawi na sina Ramon, Jace at Maya Lavina na may edad na 6 hanggang 15. Nakasakay umano ang mga biktima sa van nang mawalan ng control ang isang driver na si Dad Scaraban at tumama sa van na nooy nakahinto. Ayon sa ulat ng Toronto Police, nangyari ang pag-cross sa S-bound off-ramp mula sa Highway 401 hanggang Rentford Drive. Nahaharap sa iba't ibang kaso ang driver ng caravan na isang 19 anyos na lalaki. Radyo Pangasinan Balita. Patay ang isang elepante matapos masagasaan ng train sa Sri Lanka kahapon sa kabila ng pagpapatawad ng safety measures matapos ang pinakagrabing wildlife railway accident 3 buwan na nakalipas sa parehong rota. Sinabi ng mga local officials na ang batang wild elephant ay tumatawid sa rilis malapit sa Habarana nang masagasaan ng parehong train
na nakasagasa rin noong Pebrero 20 ikinimatay ng 7 elepante. Matapos ang aksidente noong Pebrero ay nagpatupad ng speed limit sa mga train na dumaraan sa tirahan ng mga elepante. Wala namang pasaherong nasaktan sa aksidente na nangyari 180 kilometro sa silangan ng Colombo. Sinabi ng mga otoridad na kasalukuyang isinasagawa ang investigasyon at sinisikap ng mga engineers na ibalik ang biyahe sa Colombo, Baticalos matapos ang aksidente. Lilinisin umano ang mga damo sa magkabilang gilid ng riles para sa improve visibility ng mga drivers at maiwasang makasagasa ng mga elepante. Radyo Pangasinan Balita. Sinampahan ng kasong assault si New Jersey Democratic Congresswoman LaMonica McBurr. Kasunod dito ng naganap na mainit na konfrontasyon ng mga mambabata sa mga officers na nakatalaga sa labas ng Immigration and Detention Center. Ayon kay Alina Haba, ang interim U.S. Attorney, na hindi naging maganda ang tugon sa kanila ang ginawa ng mambabata sa kanilang mga bantay. Kasabay din nito ay inanunsyo ni Haba na kanilang ibabasura ang kasong trespassing laban kay Newark Mayor Ras Baraka na isa ring Democratic. Magugunit ang nagkaroon ng tensyon noong Mayo 9 nang bisitahin ni na McBurr at Baraka kasama ang iba pang mga katao sa Immigration and Customs Enforcement Center sa Newark. Radyo Pangasinan Balita. Matagumpay na naisagawa ng mga US surgeon mula sa isang hospital sa Los Angeles, California ang kauna-unahang human bladder transplant ayon sa mga hospital officials. Ang operasyon ay isinagawa noong Mayo 4 sa Ronald Reagan University of California, Los Angeles o Ocla Medical Center na ito ay malaking development para sa ibang mga pasyente na dumaranas ng serious bladder disorders. Ang inoperahan ay si Oscar Larinzar, 41 anyos na may 4 na anak na kung saan malaking bahagi sa kanyang bladder ang tinanggal dahil sa cancer sa nakalipas na maraming taon ayon sa payag ng University of California, Los Angeles noong Linggo. Kalaunan ay kinailangan tanggalin ang 2 kidney ni Larinzar dahil sa cancer at end-stage kidney disease at sumailalim sa dialysis sa loob ng 7 taon. Ito ay tumanggap ng bladder at kidney mula sa isang organ donor at naging matagumpay ang proseso ng transplant sa loob ng 8 oras. Radyo Pangasinan Balita. At sa ating huling balitang pandaigdig, patay ang 7 kabataan mula sa Mexico matapos ang naganap na pamamaril sa Guanajuato. Ang nasabing kasiyahan ay inorganisa ng Simbahang Katolika. Patay ang 7 kabataan. At base sa investigasyon ng mga otoridad na bigla na lamang pinagbabaril ng mga armadong suspect ang mga katao sa San Bartolo de Berrios. Mabilis na tumakas sa mga hindi nakikilalang suspect matapos ang pamamaril. Patuloy na inaalam ng mga otoridad ang naging motibo ng mga suspect. Radyo Pangasinan Balita. 25 minuto magalipas ang alas 7 sa detalye naman ng ating mga balita sa larangan ng sports. Umarangkada na ang ensayo ni Filipino boxing icon Manny Pacquiao bilang paghanda para sa nalalapit nitong pagbabalik sa boxing ring. Sinimulan nito ang pagsasanay sa pamagitan ng light workout kung saan tumakbo ito sa Pan Pacific Park sa Los Angeles. Sinabi ng 46 anyos na si Pacquiao na ang kanyang laban ay isang bagong kabanata ng kanyang buhay. Ibinida niyang handa siyang ipamalas sa mundo ang kanyang kakayahan. Makakasagupa ng 8th Division Boxing Champion na si Pacquiao, si Mario Barrios para sa WBC Welterweight Championship sa darating na Hulyo 19. Ayon sa ulat, tatanggap din ng pagkilala si Pacquiao sa buwan ng Hunyo matapos na ma-induct siya sa International Boxing Hall of Fame. Matatanda ang huling lumaban si Pacquiao ay noong 2021 kung saan tinalo niya si Eudernes Ugas ng Cuba. Lumaban din si Pacquiao sa ilang exhibition fight kabilang ang 6 na round na laban kay Dicky Yu ng South Korea noong December 2022.
Radyo Pangasinan Balita. Sa larangan pa rin ng palakasan na nalulungkot si Kai Soto na hindi siya makapaglaro sa Gilas Pilipinas sa FIBA Asia Cup 2025 dahil sa kanyang pagpapagaling mula sa ACL injury. Sa kanyang kaliwang tuhod, sinabi ni Soto na ang timetable ng kanyang pagbabalik ay hindi pa rin matukoy matapos magkaroon ng injury sa paglalaro sa Japan B-League team kasama ang Koshigaya Alphas noong Enero. Sinabi ng 7'3" na si Soto na ang kanyang focus sa ngayon ay ang kanyang rehab para maging fit at makabalik sa paglalaro sa lalong madaling panahon. Sa karaniwan na mga kaso, ang isang ACL ay nangangailangan ngayon ng isang buong taon ng recovery na magpapapigil sa kanya hindi lamang sa FIBA Asia Cup 2025 ngunit posibleng ang unang window ng FIBA Basketball World Cup 2027 Asian Qualifiers sa Nobyembre 2025. Nasa bansa si Soto sa pagtatapos ng kanyang kampanya sa Japan B-League. Sinamahan niya ang kanyang Koshigaya Alphas coach na si Ryushu Ansai upang saksihan ang double header na pagharap ng Sungit laban sa Terra Firma at Magnolia laban sa Rain or Shine. Bumisita din si Soto at ang delegasyon ng Alphas sa practice ng Rain or Shine para mag-obserba. Radyo Pangasinan Balita. Alas 7:28 na po ang ating oras at ngayon, sa detalye naman po ng ating mga balitang entertainment. Inaresto ng mga otoridad sa Vietnam ang isang beauty queen dahil sa pagbebenta ng mga peking fiber supplements. Si Nguyen Tok Tai Chien ay nag-promote sa kanyang social media ng mga gamis na mayaman umano sa fiber. Lumabas kasi na mayroong lamang 16 na milligram ng fiber ang produkto at hindi 200 milligram gaya ng sinasambit nila nito sa kanyang promosyon. Sinuri ng mga otoridad ang ibinebenta nito at napatunayan na walang katotohanan. Sikat si Nguyen sa kanilang bansa matapos na magwagi ng Miss Grand International Pageant. Una nang inaresto ng mga otoridad noong Marso ang 3 influencers na kasama ni Nguyen na nagbenta ng nasabing produkto. Mahigit na 100,000 na kahon ng nasabing produkto ang naibenta bago maaresto ang mga endorsers dahil umano sa panloloko sa mga tao. Radyo Pangasinan Balita. Samantala, masayang ibinahagi ng singer na si Carl Banawa ang pagtatapos niya ng master's degree in nursing sa US. Sa social media account nito ay ibinahagi niya ang larawan ng pagtatapos sa St. Joseph College sa Maine. Dagdag pa nito na hindi niya may paliwanag ang saya at tuwa nang matanggap niya ang Masters of Science in Nursing. Naging sulitan niya ang kanyang pagsisikap kung saan sinabi niya na ang pangarap ay kailangan ng panahon, sakripisyo at paniniwala. Inalala pa nito noong nagsimulan siya sa nursing noong 2005 kung saan naging nursing aide ito sa Arizona. Taong 2010 nang makamit niya ang Licensed Practical Nurse Certificate at nakompleto ang Associate Degree in Nursing noong 2018. Pagkatapos ay ang Bachelor's Degree noong 2020. Pinasalamatan nito ang mga kaibigan at pamilya na sumuporta sa kanyang tagumpay. Radyo Pangasinan Balita. Magbabalik ang Radyo Pangasinan Balita makalipas ang ilang paalaala. Ang puta-putang Iren Balita. Araw-araw na tayo po'y nasa Senado. Araw-araw po kaming magtatrabaho para sa kapakanan ng inyong mga anak. Ang puta-putang Iren Sunata. All I dream of is your eyes. San ang puta-putang Iren Impormasyon. Aya sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. At WellCare Diagnostic Center, your health is our priority. From routine checkups to advanced diagnostics, we provide accurate, timely results, ensuring you're always on top of your well-being. Whether you need a blood test, x-ray, or ultrasound, our state-of-the-art equipment and professional team are here for you. With a convenient location and fast results, we make healthcare easier. Message us through our WellCare Diagnostic Center Facebook page or visit us at the Mapandan Town Center for an appointment. WellCare Diagnostic Center, your health,
our care. Visit WellCare Diagnostic Center, located at Mapandan Town Center, Mapandan, Pangasinan, for reliable and top-notch healthcare services. You deserve the best care. WellCare Diagnostic Center. Mare! Kabigla ka naman, Mare, ha? Grabe, gimaggana ka ah. Mari, di mo sinabi na uwi ka pala ng San Carlos. Ay, oo. Namiss ko na kasi dito ang pamilya ko. Ito na palang San Carlos ngayon. Grabe, Mare. Ang laki na ng pinagbago. Siyempre naman, Mari, alam mo ba na dito sa syudad natin, malaki na talagang pagbabago. Mula sa mga infrastruktura, nandiyan na mga konkretong daan at mga bagong pasilidad. Wow! Meron din tayong trending na ayos, kalusugan Caravan na nagbibigay ng libreng serbisyong medikal. Balita na! Saka, nandyan din ang mga programang pag-agrikultura para sa ating mga magsasaka. Ay, wow! At higit sa lahat, Maria, ang pagpapanatili ng peace and order ng ating syudad. Perfect! Di lang yan, binibigyan din ng halaga ang kapakanan ng lahat ng tao at pantay na karapatan sa mga serbisyo ng gobyerno. Grabe, Mare! Ang bongga na talaga ng San Carlos. Parang ayoko na bumalik sa ibang bansa. Oo, Mare. Kung ako sa'yo, dito ka na lang sa San Carlos. Dahil sa San Carlos, tunay na subok na ang serbisyong ayos. Mayor Julia Ayer Resuello po, kasama si Vice Mayor Jose Resbox Resuello at ang Sangguniang Panglungsod ay nandito upang umagapay at magserbisyo sa ating minamahal na syudad. San Carlos, maunlad, ligtas at maayos. Hindi ba napapansin ang inyong negosyo, mga kapaborito? Abay, magpa-advertise ka na dito sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. We are located at the 3rd floor of Jumel Building, A.B. Fernandez East, Tagupan City. Or you may contact us at 0968-444-4290 or 0956-168-4908. O bueno, mga kapaborito, magpa-advertise na! Mas pinalakas, mas pinatindi, mas pakikinggan. Serving Pangasinan through music, news, and information. Ito ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Jad Dagupan, walay saksakay a radio station ya iyayag na saray Dagupenyo. Jad Bunuan Binlog. Paborito. Bunuan Buking. Paborito. Bunuan Gese. Paborito. Kalmay. Paborito. Karae. Paborito. Tanjad Karanglaan. Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito nating lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Alas 7:35 na po ang ating oras. Tuloy-tuloy pa rin po tayo sa ating programang Radyo Pangasinan Balita. At ngayon, ating alamin ang lagay ng ating panahon sa araw na ito ng Miyerkules sa pamamagitan ni Sir June Soriano ng Pag-asa Dagupan City. Sir June, kumusta po? Yes, magandang umaga. Para naman sa lagay ng ating panahon, so tuloy na kung nakalabas yung ating binabansayang low pressure area mga nakaraang araw. So sa ngayon, itong ating weather system na intertropical convergence zone na lamang ang siyang nakaka-apekto yan po sa may bahagi ng Mindanao at ng Palawan. So maulap na kalangitan ang kanilang inaasang panahon dyan na may kalat-kalat paglan at pagpulog dulot ng IPCC at ng Easterlies. Samantalang dito sa ating nalagyan Pangasinan, particular ang Dagupan City at ang nalalabing bahagi ng ating bansa. Dahil pa rin sa Easterlies, bagay maulap pa rin hanggang sa maulap na papawin na may chance na pa rin pulong-pulong pag-ulan. Tibat na rin po dyan yung localized thunderstorm. Katamtamang hangin naman ang ihit mula silangan hanggang timog silangan siya namang iiral. At ang ating laybayan dagat naman ay katamtaman ang pag-alon ng ating karagatan.
sa buong lalawigan na Pangasinan. So, wala tayong gilwaning na nakataas sa anumang panig ng ating bansa. Ang ating agwat ng temperatura na inaasahan ay naglalagay po sa 26 hanggang 35 degrees Celsius at ang ating inaasang damang init o heat index ngayon po araw ng Miyerkules ay nasa 46 degrees Celsius. Ang araw ay sumikat kaninang 5:27 ng umaga at tulurog naman mamayang 6:23 ng dakong hapon. Yan mo nang lagay ng ating panahon ng tagapag-ulat. Jun Soriano, magandang umaga po sa ating lahat. Maraming salamat, Sir Jun Soriano ng Pag-asa, Dagupan City. Ayan, tuluyan na nakalabas ang minomonitor ng Pag-asa na LPA. At ayan isa siya, ang putang. Correct. Ang puta-putang sa panahon, ang puta-putang. Karuman is, ang Dagupan City is 44 degrees Celsius. Yung heat index. Oo, yan yung damang init, na, yung nararamdaman. Sa katawan. Oo, yun. Kaya, lalo si Kaot, masibak ni karne na aso, lalo patang sulaman mo. Diba? Pero bawal. Bawal yun, mga kapaborito. May batas tayo dyan. Alas 7:38 na po ang ating oras at nako, grabe. Mas mabilis na pag-aksyon. Yan ang utos ng Presidente sa ating mga kapulisan. 5 minutes dapat nakaresponde. Sana ganun talaga. Sa krimen. Alam mo naman, mabilis naman talaga ang ating mga kapulisan. Depende naman kasi yan sa layo o kaya yung mabilis na pagre-report din. Pag-rescue, kumbaga. Pagre-report din. Responde. Yan. Yung pagre-report ng community. Yung kumbaga, yung maagang maaga na malaman ng PNP, ng mga kapulisan, kung kailangan silang magresponde. Kung may nangyaring, say for example, mga untoward incidents. Yung mga krimen na nangyayari. Kasi, alam mo, sa barangay, meron tayong mga barangay tanod. Nandiyan ang barangay officials natin. Dapat mabilis din sila. Kasi magiging mabilis ang aksyon ng ating mga kapulisan sa mabilis din na pagre-report sa kanila. Mula sa mga barangay. Pagpaparating sa kanila. Mula sa mga concerned citizen, iparating sa mga barangay at yung sa barangay naman, iparating sa mga kapulisan. Or meron namang hotline ang mga kapulisan, pwede naman na kahit mga concerned citizens ay pwede na mag-report direkta. At isa yan sa pinuna ng ating Presidente, yung ang daming numbers ng hotline. Dapat isa lang. Isa lang para hindi magkalituhan. Kasi yan daw ang kinalilituhan ng marami. Parang Rescue 911, di ba? Ganon. Sa atin magkaroon din sana ng ganon na mas mabilis yung bang madaling tandaan ng tao. Para sa ganon, kahit doon lang sa isang lugar, pag napindot yan, lalo na karamihan naman na ngayon, merong cellphone, di ba? Correct. At least iisa yung ma-register sa utak ng mga tao. At kahit na sana doon din sa pagsagot, halimbawa sa pagsagot sa pagtawag na sa telepono, dapat mabilis din. Ang paano na ang gapi akabantay di man at sa rararate iter the number na kapulisan, di ba? Wala rin. Wala rin. Useless din. Kasi lahat naman tayo gusto natin maging mabilis at ma-actionan agad. At eto pa, sa panig ng community, dapat baka uunahin pa yung magbibideo muna. Yung para may magiging laman lang na siya ang nakauna ng ganong pangyayari. May post, may reels, mga ganon. Dapat i-report muna kaagad para sa ganon makapag-responde ang mga otoridad natin at maagapan yung mas malalim na pangyayari pa. Tama yun. Yun. And kasi ang ating mga kapulisan, meron din silang mayroon din silang rules and regulations tungkol sa bagay na yan. Gusto naman nila talaga at nasa isa yun sa mga... At yun ang kanilang tungkulin. Yung maintenance ng peace and order. At yun ang kanilang yung kanilang sinumpaan na maprotektahan ang bawat mamamayan. Tama yun. And yung pagpapadami ng kapulisan natin, yung police visibility, napaka-importante din yan. Importante yun. Kasi ayun nga,
halimbawa may krimen na pwedeng mangyari, may nagplaplano pero may pulis, ay siyempre mag-aalangan naman yung would-be criminal. Kasi nga utotan diba? utotan pusa. Pag nandun si utot, siyempre si pusa, nandyan din nakabantay. Pag nandyan si pusa, nandyan din si daga. Di ba? Umantulabat laman. Bakit napunta sa sa daga at pusa? Oo, Yung kasi something. kaya napunta sa daga at pusa kahapon kasi nagsagawa ng vaccination dyan sa Malabago Elementary School sa bayan ng Mangaldan. Ganon. Ng mga pusa at aso. Oo, pag ganitong Mahalaga panahon, yun. pag ganitong panahon ng summer kasi isinasagawa yung mga free vaccination sa mga alagang hayop. Kasi hindi naman pwedeng gawin yan pag tag-ulan. Kasi mamamatay pala ang mga hayop ganun, ano? Ay, ganun. Noon ko nalaman na kapag nabakunahan daw, pero narinig ko ito sa isang veterinaryo talaga. Oo, dito sa Dagupan City. Sabi niya, hindi pwede na kasi pag tag-ulan, kapag naulanan yung mga alagang hayop tapos nabakunahan, delikado. Baka matay. Delikado yun. Baka ikamatay daw. Sana yung mga ganong serbisyo, yung vaccination, yung pangalaga rin sa mga aso at pusa, sana meron ding serbisyo, hindi lang yung vaccination, kundi yung wala ramay aso yan matemel, di ba? May titawag sa basta temel Pangasinan Kumbaga sa tao, may makuto. Kuto. At kumun walay libre ya iter. Nasaray in general iter na gobyerno kasi mamabli. Kasi singa may asumi mga 6 months ago in saliwang may tambal sa sakaya tabletas is 500 plus. Pero very effective ba? Then the other day ganun na naman. Sana dapat libre na. Ay, ganun. Sayang yung 500 plus. Kasi binili namin mga 2 days ago. Alam mo kung pero talagang very effective. Pagkapainom mo siguro in 5 hours. Ay, ipapainom talaga? Ipapainom. Hindi siya ipupuyok o kay ipapaligo sa Hindi. kanya? Basta ipapainom mo yung tabletas sa mga after 5 hours. Ganon. Mawawala na yung puso. Mga ngalaglag talaga. Sana meron ding Saka it will take few months bago bumalik. Kaya para ma-maintain mo na malinis yung aso, babalik din. Magkakaroon din kasi siyempre gumagala yung aso, di ba? Babalik din pero madaling tanggalin pagka merong tambal yung gamot. Sana libre na yun, di ba? Libre. Sabi ni kapaborito Ding Aquino. Para hindi na bumili. Sa ating gobyerno, panawagan po ni Kuya Ding. Hindi, lahat naman hindi ko lang panawagan yun. Alam ko marami ang may nais din ng gano'n. Alam mo kung ako ang mayor, sasabihin ko sa'yo, aking kasi... Akala man alaga aso. Ikaw nagsabi nun. Aking kasi naman, alaga kayo aso tapos natin, nung namabablihan kayo, dyan si Camila Mayoiter. Ang tanggap po na lang di kwarta ng gobyerno, idan nyo kami nalaman na sa kaya pang problema. Dakal sa kwartay gobyerno. Dakal sa kwartay gobyerno, nangin mo. Dakal sa kwartay gobyerno. Say, annual budget. Utang man, para dyan project man. Alante, pero kaiba laman, nandurumaran departamento na gobyerno. May annual budget, may General Appropriations Act is 6,352 million. Pero say ni sumitila ya budget na saray nandurumaran departamento na gobyerno at masulukla ya 9 trillion pesos as of now. Pero iilaluan niya unabot kuno sa may budget ya isumiti nasari ng durbar ahensya na gobyerno para 2026 na almost 10 trillion pesos. So balbalog ya karuman. Alam nyo mga kapaborito, wag nyo nang pagtakhan si Kuya Ding kung ganyan katalas. Andi abasa klaba Wait lang, binabara muna naman ako Abasa ka dyan balita. Sa kuyod sa mga headlines natan. Alam ko yun. Kaya lang ipinapaliwanag ko lang sa mga listener natin. Mga kapaborito, wag nyo pagtakhan si Kuya Ding. Kapag ang tinatalakay mga figures, mga pera yan. Bakit
Balikan nyo, isa siyang accountant. Hindi, Oo. hindi. Iwan yun. Basta nabasa ko rito. Alam mo, Kuya Nabasa Ding. niya. Oo, tama ka naman. Maraming pera talaga. nabasa ko dyan. Pero alam mo, naguguluhan ako pag ang pinag-uusapan pera. Kasi naalala ko na naman yung mga idinadaing sa akin, yung kinurakot ng mga tagalista. Oo, agad ng karuman, huli man reklamo siya. Anta mamiga, kanto siya. Anta mamiga, ay bakas may unya-unya kanto. Anggan natan ara may reels, ara wala repost, siya talagang tungkol ni ayuda, tungkol si leader. Oo, kaya pwedeng Wala may kini, wala may post siya sa kanto. Basahin mo, ano? Kaso leader. Ini-spell ng bata, Leaber. Ay, spell muna. Basahin mo. Basahin niya. Bagong motor. Dahil yung leader daw, nakabili ng bagong motor, tayo bulsa to ramay pakurong. Kaya move on na tayo. Move on na tayo. Kaya, almost 2 weeks, more than a week ago. Oo. May election. Na-recall ko dyan sa mga binanggit mong pera tsaka yung mga figure na yan. Tuloy, naalala ko yung dumaing sa akin. Kagabi, alam mo, pilit kong kinalimutan niya maidinadaing sa akin na yan. Oo. Akala siguro nila, i-announce ko naman dito. Bakit ko i-announce? Ay, nako. Siguro, pinakinggan ko rin lang kasi baka ang kailangan naman talaga nila yung mailabas yung kanilang nilalalaman ng kanilang puso. Ganun yun dapat maging good listener tayo. Alam mo kasi Kuya Ding, ito ang word for the day ngayon, mga kapaborito. Maging good listener ka. Kasi kapag hindi porket may sinabi sa iyo na ganito, may nasabi siya na yung parang dinadala ng kanyang kalooban. Ikaw yung nakita niyang tao na pwede niyang buksan yung kanyang damdamin. Kaya makinig ho tayo. Huwag mo munang kokontrahin. Huwag ka ring mag-high blood. Hindi rin niya kailangan ng mag-advise. Hindi lahat ng nagbubukas ng kanyang damdamin ay kailangan niya ng advice. Kundi yung iba kaya Siga may nipaway tulabat may lignahan to. Oo, naibus nga tulabat may sakit na linawa to. Balang Kaya ko be a good listener. Balang ko no wala man rereklamo ya may agni makabubon masyado ni problema to ambul ba ni paguto. Ud sa tay inlistara agan nilista o din nilistara pero nun bunugla aga abunugan et paano wala mangi singa ito may lignahan to si kagat ibagamot mandeng ka. Oo. Paano ayun mo ni? Oo. Alam mo, yan, move on na tayong lang. Hindi natin pwedeng i-announce yan. Pero marasing kirala mo tanta. Barangay election? Barangay election. Akala ko ba hindi matutuloy? Hindi, hati yung may mga balita na gano'n, pero the fact na siyempre paniwalaan natin yung Comelec. Oo. Kasi wala pa namang bago. At saka hindi napayag ng Comelec na may postponement. Oo. Diba? At saka alam mo Kuya Ding, hindi porket sinabi ng ganitong opisyal na dapat i-postpone yan, ganun na lang. Hindi pwede. Pinag-aaralan yan at pinopunduhan at merong calendar of activities yan. Hati naman yung opinion ng mga tao dyan Siyempre yung mga nakaupo, sa 2029 na lang. Pero yung pero ara may labay da sublay ay maganat mo tira dapat natuloy wala di ba? Isang araw may lalo lang may gabay dalang salatan na kapitan dita. Yang mangiras. Ara may kagawad. Ara may kapitan, yakupitan. Ara may makupit, di bibilang, di ba? Agay latay panagbaga mo iya kapitan yakupitan. No kapitan niya makupit antoy kinto man adi kupitan ko nda. Sa bagay kwanda. Ay, pero ang ganda nung sinabi mo sa akin kahapon. Nung pagkatapos nating mag-program Kuya Ding, nasabi ko, parang tapos na tayong mag-program pero parang Radyo Pangasinan balita pa rin tayo. Wala na tayo sa camera, wala na tayo sa ere sa'yo, di ba? Yung sinasabi mo na official na nanalo, number 2, na diyan sa Mapandan. binanggit mo talaga. Binanggit ko na ba? Binanggit mo kung kamukarong man ta ko binanggit blind item ka. Diyan sa Kuya Baloy kon ko. Binanggit mo ko muna Mapandan. Mapandan. Yun. That's si Bang Biagtan. Una, congratulations kasi mang-graduate la ko mo sayan eleksyon. Amid duaya eleksyon, 5 ba na konsyal
parang he's considered as nuisance candidate. Ang ganon? kapoy budget to talagang may he's at the bottom. Talagang atila-tilak siya ang kapoy pag-asa. Pero this time, ama siya. Man number 1 Lawari. Number 2 siya. Ang galing. So, ibig sabihin, nung hindi siya nanalo ng 2 attempts, dalawang pag-attempt niya para kumandidato. Kumandidato pa rin. Tumakbo pa rin. Pero ngayon number 2. Pero yung kwento mo sa akin na kahit 2 times na siyang natalo, yung pagtulong niya sa kapwa niya, wala siyang pera, pero ginamit niya, meron siyang mga ginawang paraan para meron tumulong siyang sa kapwa. inisyatibo. Kahit wala siya sa posisyon. Yung mga nasa ospital, yung mga may sakit, natutulungan yung may sakit, yung pamilya, yung iba, even hundreds of thousands, talagang nagagawa niya na mag-zero-zero yan. Ganon. Oo, kasi tumutulong siya. Anong ginagawa naman niya? Nanghihingi? Or lumalapit siya sa mga dapat nalapitan. Ganon. At sa mga, sabihin na natin na ahensya ng gobyerno na kung paano makatulong doon sa pasyente. Yun ang maganda. Yun ang maganda, Kuya Ding. Hindi naging hadlang sa kanya yung kawalan niya ng kakayanan sa pinansyal para makatulong. Sa kapwa niya. Kundi ang ginawa niya, trinabaho niya kung saan siya humingi ng tulong para sa kapakanan ng kanyang mga kababayan. Alam mo, yung mga ganon, ang parang talagang hindi mo maiwasan, nahahanga ka. Kasi hindi siya napapahadlang doon sa kakulangan ng kanyang kakayanan. Kundi talagang nagpursigi siya na matulungan yung mga kababayan. At sa ginawa niyang pagtulong na yan, na kahit hindi siya ibinoto ng 2 beses ng kanyang pag-attempt sa pagkandidato, at itong pangatlo, dahil sa nakitang maaasahan talagang namayagpag siya. Oo, talagang maaasahan mo pala ito. Nakita din ng mga tao na karapat-dapat ka, na maupo din at mabigyan ka ng pagkakataon. Yun ang maganda doon, Kuya. At eto, gaano po katotoo, dahil it's a second-hand information, gaano po katotoo na pagkatapos ng eleksyon dyan po sa bayan ng Mangaldan, Mapandan pala, I'm sorry. Diyan sa bayan ng Mapandan ay nagpatawag ng meeting ang lahat ng mga elected officials diyan sa Mapandan. Sino nagpatawag? Si Mayor. Si Mayor. Mayor daw. Daw, sabi ko. Then, lahat except Bang Biagtan. Hindi siya tinawag. At ang balita ay pinag-usapan na raw yung committee chairmanship nung mga re-elected at ng 3 uupo dahil 3 yung independent na yung bali ang re-elected 5. Yung puro sabihin natin independent yung 3 pumasok. Then congratulations nga pala kay Michael Kalimlim na isa sa mga independent candidates na pumasok. Isa itong si Bang Mamaril, pero doon sa 8 konsihal na nahalal, tinawag sila lahat except Bang Biagtan nga. Okay. Parang init sa puwera siya doon, pero ang balita ko parang tinawagan na lang siya na ito yung committee chairmanship na ibibigay sa'yo. So, kasi magkakaroon naman ng election yan pipili naman yung mga miyembro. Pero alam mo, pero parang it's unfair naman na init sa puwera siya. Na wala sa meeting. Wala sa meeting. Tapos may kara-kara, go kara-kara lang. si Katim. Di bali na. Okay lang yun. Kung halimbawa ako, depende rin kung ano yung binibigay sa akin. Pero siguro, baka yun naman ang nakikita na babagay sa kanya. Okay yan naman. May rason yan bawat desisyon, di ba, Kuya Ding? Kaya lang siya lang yung nag-desisyon. He was not around during the meeting. Pero siguro dapat ayusin na. Parang hindi maganda. Para hindi na magkaaway-away pa. Dapat mag-uusap. At kung ano man yung halimbawa, ibinigay nga sa'yo dahil yun ang ibibigay sa'yo halimbawa, di pagbutihin na rin. Di ba? At alam mo Kuya Ding, diyan ko napatunayan na yung tayo na mga Pinoy hindi nasisilaw sa pera. Bakit ka mo? Kasi ang tao pa rin, tayong mga Pinoy, lagi pa rin tayong tumitingin doon sa aksyon na ginagawa. Di ba? Yung trabaho mo. Tama yung kasabihan sa English, Kuya Ding, yung your works, yung trabaho mo ang magsasalita para sa iyo.
Ano sa English na yun, Kuya Ding? Alagar kata, assignment kulatan amo na buwas. Sige. Kasi 4 na minuto na lamang. Nakalimutan ko ni rin, Kuya Ding. Assignment kulatan na buwas. Sige, assignment mo yan. Kailangan yung kasabihan na yon. Sabi Magano? nga nila, kahit hindi ka Sige man, salita ka labat. Paano nanunutan ko? Ni sambo ko nanunutan. luloko mo lang Pilipino satan. Yung bang, kahit hindi ka nagsasalita, pero trabaho ka ng trabaho, lalabas yan. At makikita yan ng mga tao. Maganda yan, ng mga botante. Wad yan 10 na dila. Sige lang. Karkar mo. Karkar mo. Ay, sus Ginoo. Naku, 3 minuto na lamang, Kuya Ding, bago mag-alas 7. Ay, mag-alas 8 pala. Ano naman, nakalimutan natin kahapon yung mga pagbati natin. Ay, sige. Oo, yung mga nag-chat. Tignan mo rin dyan, dahil ngayon ko palang bubuksan yung aking... Good morning at si wala ba sa kapurtik bugalyon. Basta walay nan text ya purtik bugalyon o nan chat ya purtik bugalyon, sigurado si Jerome man. Ganun. Jerome Balestero sa Antinorio. Alam mo yan si Jerome, bilib din ako sa kanya, di ba? Pero hindi siya kumandidato, no? Bumuto lang siya. Bumuto lang siya. Kasi matulungin din yan madiskarte din yan. Di ba? Para makatulong sa kanyang mga kapwa, anong kanyang ginagawa? Lagi ang hinihingan niya yung para sa... Tuwing birthday niyan, nagdo-donate siya ng mga school supplies sa isang paaralan. Parang say for example, last year, then sa isang school, then sa susunod na taon, sa ibang eskwelahan naman. School supplies para sa mga bata mag-aaral. Wala siyang pera pero nagagawan niya ng paraan para makatulong, di ba? Kahit sa konting tulong lang makapagbibigay siya. Di maganda yung mga ganun. Jerome, congratulations sa'yo. Kahit hindi siya politiko, di ba? Wala siya sa posisyon pero nakakatulong sa kanyang kapwa. Pwede ka naman talagang tumulong sa kapwa mo kahit na mahirap ka lang. Oo, totoo 'yun. And kahit wala ka sa posisyon, kung gusto mo talagang tumulong sa kapwa. Kaya pagka minsan kung gusto ko kapwa na lang ako para maraming tutulong sa akin. Kaya nga si Kuya Ding kahit hindi ko sinasabi, amiga, manalmusal ta, konto, pero ngayon, hindi ako pwedeng, hindi ka pwedeng maglibre ngayon. Magtipid-tipid ka. Magtipid-tipid ka. Hi. Sarag to pa, balatong. Ay, eto, may nag-react. Si Kapaborito Errol, sabi niya, Kuya Ding, Ate Amor, May 13 ang meeting ni Mayor Carl. Yung buong team niya, 5 winners, 3 losers, to congratulate and comfort. Which is tama nga naman kasi ka-line up niya. May statement na siya at na-i-play na kahapon, May 14. Ang nag-courtesy call na si Kalimlim at Dr. Lalas. Then last Monday, si Biagtan naman. FYI lang, sabi niya. At least, nilinaw niya. Alam mo kasi si Sir Errol din nakatutok din dyan. Tayo naman dito, natin, pinapantay natin lahat. Ayun, yan, binasa na natin. May nagkapag-usap na. Okay. And yan, sa lahat ng mga nanalo dyan, na mga opisyal dyan sa bayan ng Mapandan, congratulations sa inyo. And mapagbuti pa sana yung pagsiservisyo. Lahat naman yan. Lahat naman. Lahat naman ng nanalo gusto nila magservisyo. Lahat naman dahil yun din naman po ang nais ng ating mga kababayan. Ang kapula oras. At hindi lang yung mga nanalo, Kuya Din, maging halimbawa hindi pinalad, pero nandyan pa rin yung pagtulong. Kaya nga, maraming aplikante. Kaya lang, syempre, meron talagang mananalo, may matatalo. And marami pa namang eleksyon ang darating. And alam naman natin lahat yan matulungin at gustong tumulong. Pinoy tayo di ba? Nagmamahalan ng mga Pinoy at kailangan lalo pang magmahalan at magkaisa para sa kapakanan ng lahat. Ang kamaganat niya mampatay. Umbibilo ka lalamat Okay, sige. No choice. Isang minuto na makalipas ang alas 8, hanggang sa ngayon, tahimik pa rin si VP Sara doon sa reconciliation offered
by President Bongbong Marcos. Ito, may reaction dito. Mm. Sa part ng sabi niya, malapit na daw mag-reconcile. Hindi. Ninoloko lang kita. Okay, overtime ka na. Si Camira sa ako pisayang kabusan. Siya, si Amor Ligas, Tansin Bibiga. siya sining Aquino, dyan technical side. Si Engineer Richard Olanday. Maraming salamat po and magandang morning. Likna ay balay untumbok itampol. Sikaratan susaray manunaan na balita. Edsayan Kabuasan. Radyo Pangasinan Balita.